Musumbong tayo kay mama. Kinuha mo sa piso ko. Sumbongin mama mo eh. Musumbong tayo kay mama. Ano yan? Ibiyon mo kaya. Kinuha ka sa piso ko. Piso ko, ano? Ano ba yan ka mo? Sa piso ko kinuha kaya ganyan minyan. Takino mo. Siyempre piso ko. Ano? Para piso mo lang, kadardakula mo na. Kuya to ngayon. Malaban ka? Ibiyon na. Kundo daw ka mo. Labang ka dyan. Iyo. Kaputa mo daw talinga. Kaputa mo daw talinga. Kaputan mo ang talinga. Kaputan mo ang talinga. Pagkatangin ng tatanga nga. Kaputan mo daw ang talinga. Kulaban ka. Oy! Kulaban ko dyan. Kaputan mo daw ang ano. Oh, bako yan. Bapa ko sinasabi. Ang ngipon, sige daw. Di ako lang. Oh! Mama mo nga ni. Mabata ang bulay. Naparong-garo, mapulugon to. Ano man? Si mama mo, yung piso. Kanino ka mo piso ko? Para piso. Huwag ka man si Babang piso. Kumurundo rin ako, kumukurang-kurang. 20 anyos ka na. Susurumbong ko kamkina nindo. Yan, anak ka. Sumbong ka kay mama. Mabura-ibura ka man kaya. Kadakula mong gulod eh. Kadakula mong gulod oh. Masok isa sa gulag eh. Ay, Jesus Maria. Nakulastig na dahil ng kontol po. Kagaring, Ano na yan? kagaring. O, ano nga na, Noy? Si Aki mong 20 anyos nakikiiwal duman dahil sa piso. Ay, nafotang. Ay, isa ang kaiwal. Ay, di ko man to bistado nga Kahit ni. lang ako ito nagdadala ng kontol po. Di potang aki na naman niyo. Hain yan. Itong dado sa Yaw kuya. duman sa may kurbada, duman sa pasiko. Oh. Sige tapo dunggoy sa rong ina. Ano yung ligda ng signal ay? Saan na daw pati si Aki? Rayda, Oh, si Aki mo nakikiiwal duman. si Kaiwal. Hindi ko de ko to bistado mong Talagang gulit. Aki Bako na- dyan, patalong ka. Nafotang aki na naman niyo. Kulog pa yun na naman. Saan na Kaya naman? masay ka man din. Nasusuya ko muna na alda. Ano man ako madita? Si Aki ko may Kaiwal na Ay, naman. sa naman ang aki ko na po. Punitang aki na istas na naman kumadi. Isa do kayo ng kaiwak ng difotang Siguro aki. yung Kaiwal kang Aki ko. Ang magurang kayo para iwal man. Ay, tayo. Ay, sa sarabun ulit ng difotang ina. Malalaman. Sa tiga pa rin walang aki ko. Aram na may diferensya ang payo na nafotang iyan. Hay na dapat din. Sa'yo na dapat din nag-iiwan. Madi ang uso mo, Madi na yan naman napupunto, Madi. Ito na istas na ako madi. Madyan na natahanapon ko ng difon niya. Dong aki. Ay! Ano pa? Ay! Ay, aki ko niyo! Aki ko ni Ben! Si mama. Ano nga natitigil pa rin mo aki ko? Ay, tayo mo bang ano, Aki ko man eh. Ate mo, priwal po yan. Ay, ang aki mo! Bakit naghihimik ka? Tika naman kanin po niya na niyo. Wala ka kami doon. Ini mga, kuya ang aki mo. Puro po doon mo. Tayo pa rin wala mag-aaral ng may turik. Pagsabihan mo yan, Aki mo, tapos sinasabi ng Aki ko mo. Ay! Ini nga aki kong ini. Halin ini mahilang. Kaya ang aki mo, sabihan mo, hindi kayo magpapaiwan. Tayo yung ani. Mama mo, piso mo ka. Uy, baka gusto mo Martes, kina. Martes. Pwede ba ako siya? Oh, sila mga aki mo. Oh, sila nandiyan. Ay, kuya mong pala. Tapati ina, may tamang payo. May biyan na.